Maligayang bagong taon sa inyo mga kansan. Ako nga pala si Paulo. At ngayon, 2021 na palakpakan. Nalagpasan nyo isa sa mga pinakamahirap na taon na nagdaan. Siyempre, hindi naman yan ang pinakamahirap. Isa lang yun sa mga pinaka-documented na taon sa mundo. Para kayanin natin ang 2021, dadaanan natin ang mga memes na nagdaan. Nung sinalubong natin ang manigong bagong taon. Simulan na natin. Unang meme kasi mawawalan ako ng malay pag pinilit ko panghipan lahat yon. Simulan na mga memes ng 2021! Galing kay Nico. Wala sa Magaling. Pyro musical pala to eh. Nakamas pa sa lipat yan. Mautak talaga mga Pilipino kahit anong taon. Magaling. Maraming salamat. Itandaan nyo iba na yung panahon eh. Hindi ka na pwede magpapotok ngayon. Kaya sunod! Happy New Year! Let's Hindi happy ang New Year niya. 2021 na. Magbago na kayo. Magugas kayo ng mga pinggan. Puro kayo painit. Wala kayong hugas. Sunod. Kay John. Pero sa tapat ay bawal. Sabi na, ang biyo! Baka, tanto na rin na ito mainit! Tanto mo! Kiyo! Bakit ka nandiyan po? Ang tagal na niya. Nabuhay na naman. Bagong taon. Lumang meme. Magaling. Sunod. Mama Coco lang ng malakas ng tagig. Mga taga-tagig dyan. Palakpakan. Yan ang tunay ng malakas na lola. Nagpapaputok. Bawal yan, lola. Poems he wrote me, and Tigil mo yan. Mama Coco nyo, matigas ang ulo. Mga matatanda talaga. Galing kay Reagan. Pinupok ko ito na pinupok para maging maingay. Tapos pag uwi ko, ako yung pinupok. Diba? Naku, lagot ka kay kaya nagpapaputok si Mama Coco eh. Pagod na sa 2020. Sunod. Galing kay Hill. Pagkakita ko na to. Happy New Year sa Minecraft. Minecraft. Achievement ba? Achievement na yung pinagdaanan natin. Sige, okay lang. Sobrang pagod na pagod tayo 2020. Wala man lang tayo nakuhang gamit. Hindi tayo nakapag-grind. Dumaan na lang bigla ang 2020, leche. Sunod, galing kay siya. Harapan siguro, habang tumatagal, parang pag tumatanda ka, hindi na ganun kagarbo o ganun ka-intense yung epekto sa'yo ng New Year. Pero di ba, ganun talaga ang buhay. Masasabi ko lang dyan na isang malamig ka out of 10. Sunod, nanlalamig na din ba 2021? Okay lang yan. Huwag lang kasing init ng ulo nyo ito. Sunod, galing kay Jeffrey. Na, mainit? Tangina tabi! Ang lamig! Okay. Medyo sukot. Pero diba, ay importante masaya tayo. Yun lang gusto ko sa 2021. So, tumatama doon. Sunod! Galing kay Aton. 2020 mean college, January, February. Yan, nagsimula yung quarantine. Sobrang mainit. Dumaan na lang bigla. Sana magbago ang 2021. Sana mas bumaba ang mga recorded ng pag-ano ng corned beef. At sana mas kayanin natin ang 2021. Sunod! Pucha, wholesome mo naman. Nagbago ka na pa. Buti pa ako nagbabago. Magbago na rin kayo. 2021 na. Sunod! Galing kay Jobert. Yung puso. Yan, sobrang dami niya mga nagpapaingay kagabi. Pero mas tahimik na yung New Year ngayon dahil nga wala ng New paputok. Puro mga maingay na nakabitbahay ang hindi natin kayang mapigilan ngayon. Ang sinisigaw, itong aking puso. Woo! Tagay! Magpakailanman, maingay ang ating kapitbahay. Sunod. Unang araw ng January 2021, be like. Mga konnichiwa, ang wall ng Tagig. Ito ang wall ng BGC. Yan ang wall ng sakto, cementerio, leche. Sunod. Ito na lang ang puputok ngayon. Makakapag-upgrade na tayo. Malapit na. Pag bumaba na ang presyo, makakapag-stream na din tayo mga kasi. Maraming salamat. Ibang brand ng Corsair yan, hayo. Ito lang pwede mong paputokin ngayon. Ang mga hindi na ma-upgrade ng mga PC.
Yan, lagyan nyo ng cooler, di ba? Para naman malamig. Lagi na lang mainit. Galing kay Kokoy. Crush, gusto ko sa lalaki multitasking yung trabaho. Diba? Magbago na kayo, magkasilbi na kayo sa buhay at sa pamilya nyo. Yan, mga gustong madiligan ng 2021. Alam nyo na, pwede yung gawin. Ay! Kuya, kailangan mong diligan yan. Bawal yan. Hanggang turota na lang tayo ngayon. Salamat, Zakumik. Pasensya na, puyat pa ako kagabi. Sunod! Galing kay Justine. Mga Pilipino kapag bagong taon! Bagong turota na lang! Yung mga maingay mong kapitbahay, may rason na kayo mag-ingay. Pero saglit lang ha, wag hanggang alas 6 na umaga. Ako nag-iingay na ano. Tangina maingay! Tabi! Di ako nakapag-witness ngayon. Ay, hindi pwede yan! Ay, susubok kita sa barangay. Touch! Bye! Touch! Mga tito nyo. Mawalan trabaho niyan, tito. Ayan. Naku man yan dito, bato. Naku, hindi. Hindi pa pwede yan sa 2020. Magbago ka na rin. Sinya. A few Pero moments saglit lang later. talaga, mabilis. Hindi! Nakasimula lang, pagod ka na, di ba? Sige, ako, iwan nyo na sa 2020. Nagmamakaawa ako sa inyo. Iwan nyo na, Robert Wade, ha? Sunod galing kay Brett. Ito, 2020. Ito ba lahat? Okay, suntok pa din, Mateo. Skip. Ito na nga lahat. Lahat ng star image, syempre. Syempre, si, pangalan nito, kalimutan ko na, basketball. Jobit. Ayun, PS. Buti pa siya may PS4. PS5, ano na? PS5, ano ba naman niya? Mainit po. Kaping mainit. Lahat nag-i-interconnect pa rin sa 2020. Huwag ka bastos, diba? Ito yung bangayan nila. Sorry, hindi ako interested sa kanila pero nangyari yan. Bato, syempre, Among Us, Eddie Don't, ng pangalan nito, Magbalik Roll, di ba? Lahat, marami itong sinasabi tungkol sa Aldo. Sobrang lalim naman ito. Sunod, patay na ba agad ang meme na ito? Nasa summer, kailangan ko na rin palitan yung PC natin. Maraming salamat sa lagi nanonood na ads. Baka kabili na tayo ng bagong PC. Makapag-stream na rin tayo. Kasi pag yan, itong gagamitin ko ngayon, mag-iinit yan sa sabog PC ko. Spaghetti nung noche po. Tangina, ilalabas na naman ako sa rep. Ilang init na to. Pag ilang araw na ba to? Tuyong-tuyo na to, parang ako. Pag ito, tangina isang linggo. Yung, Pag ilang init na to? yung noodles parang Pang-anim durug-durug ngayong pero. araw. Parang kanin na yung Oo noodles. naman kayo. Ang titigas ng pasta ko. Hindi, Ang titigas puputi na na lalambot yan. hotdog, tsaka meatloaf. Tanggal na yung coloring Pero na hotdog. corned beef. Ano? Paano ba kayo abusin ako? Huwag yung sabihin hanggang New Year pa to. Buti pa nga yung spaghetti araw-araw kinakain. Bago. Sana all patay na mga salita. Nilagay. Ito, galing kay Casey. More atheist. Yan. Sabayan nyo putukan ha para may dagdag kayong gastusin ng darating na Pasko. Wala na ang kinikita ang tao. Mag-condom kayo. Hipan nyo rin yung loob ng condom. Mga babae dyan, mag-ingat kayo sa mga hihipan nyo. Sunod, galing kay Ezekiel, nagdakaw ng film. Yan ang mga dapat magbago. Hindi dadali namin to hanggang 2022. Hayop kayo, Pili at Mafia. Ibalik nyo na ang contribution namin. Dapat sa 3 torotot sa impyerno. Pagod na si Satana sa inyo. Nawala yung 15 billion na parang bulas. Nawala ang 15 billion para mga paputok ngayon 2020. Magbago na kayo, Pili. Sino ba ang whistleblower ng Pilat dyan, ha? Baka naman. Fake news. Sinabi mo rin yan dati no 2020, naalala ko. Magiging sad boy niya si Master Hanse. Sunod. Diba mainly Kristiyano ang Pilipinas, pero naniniwala ka sa ganito. Hindi nagiging torotot na rin ako. Hindi nagtutugma yung paniniwala sa iyong mga ginagawa. Ikaw na mismo mag-search kung ano ka, hindi yan po pwede sa Kristiyano. Pero okay lang, diba? Kultura! Mayroon to ibig sabihin sa ating kultura tulad ng sinabi ni Iron Man. Pagod na ako, 2021 pa lang, galing kay Zeus.
Ito may sa comment Ikaw ay section. nakalabaw, Magbago na rin kayo. Ito may bago rin yung logout. Nakakatawa naman talaga. Hey! No, nakita ko na lahat yan. Pagod na ako matawa. Wala kayong kwenta. Hindi ako elitista dito. Kung saan ka masaya, di ba? Masaya na lang, imasaya ka. Di ba? At least sa 2021, masaya ka. Hero to, real talk, average New Year pa, average Chinese. Kaya pwede pa sa February 7, di ba? Kung hindi pa sapat ang New Year na to sa inyo, meron pa kayo. Di ba? Pwede kayong maniwala sa Feng Shui. Kung doon ka sasaya. At yun, sa wakas, meron ding sumaya galing kayo sa POV. Hindi ka nakaharang sa daan. Kiyo nyo, masaya na. Ang dami ito galing kay JL. Online class 2020. Ang dami nangyaring walang kakwenta-kwenta. Kaya doon, masaya. Meron lagi isa dyan na gusto lang sumaya sa 2020 pero puro drama ang hinahatid sa atin. Ayoko na. Maraming salamat na mga hawak-hawak kamay natin dinaanan ng 2020. Sumayaw lang ako ng Marso. May video pa tayo nung March. Yung unang-una pang araw nun ng quarantine. Sabi ko, isang buwan lang yan. Disyembre na, January na. Ang bilis ng panahon. Wala pang anak yung mga iba mga kaklase kayo. May anak na sila. Dagdag gastusin. Sunod na gastos. Galing kay Yuri, reject mo to. Ang bilis naman yun. Kakalimutan na natin. Ano ba to? App ba to na nakakapag-high def? Kasi high def yun. 360p nga lang yun. Yung kailangan ngongo. Maraming salamat po. Ang bilis naman mo. Tradition na agad yan. Yun na ba tayo katanda? Galing kay Manny Pacquiao. Hello everyone! Happy New Year! Dati paputok lang. Ngayon marami na pinaputok si Pacquiao. At kayo ay pag-ingatan ng ating Panginoon at magkakaroon tayo. Dami na din nila. Napaka-wholesome naman ito. Maraming salamat. Sunod, ka-anim na init. Magaling. Anim na ihip para sa'yo. Galing kay si Gordon. Hindi pa nga ako tapos sa 2020. Pagod pa ako eh. May laban na agad. Pagod na tayo agad. Di ba? Parang yung sinabi natin sa ating Facebook page. Kung i-like nyo na kung di nyo pala like. Galing kay Osunuts. Oy, Bullpop! Happy New Year! Diba? Embrace tradition! Maraming salamat. Pagod na ako sa totoo. Di pa ako. 2 oras pa lang tulog ko. Simple yan lang natin to. Happy New Year mga kasi. Maraming salamat. Insufficiency po siya. Sana kayanin nyo ang 2021. Hawak kamay natin ng mga memes. Ayoko na. Let's chika grams. Ayoko na. Gusto ko sumaya. Doon na natin tapusin ang ating 2020 at ang ating simula ng 2021. Sana nagustuhan nyo yun. Matutulog muna ako. Gusto ko lang daanan to habang mainit-init pa ang bagong taon. Kung kalimutan bumili nito, mapapalitan na ito ng bagong merch. Bagong New Year. Bagong taon, bagong merch po. Tsaka abangan nyo naman, ipon-ipon na kayo. Yung patay like, share sa mga nagpaputok sa loob nyong friends. Kasi kailangan nila sumaya pag yan dumating pagkatapos ng siyam na buwan. At wag nyo, subscribe.